Na utod ang linya? Okay, sige. Balikan tala sa dugay mga ka-aksyon. Action Reports, Afternoon Edition. Sige, balikan natin liwat. Sir, good afternoon. Hello? Nautod ang linya. Sige lang. Balikan ta siya. Base malang alang sa time. Di naman ta malang alang. Okay, sige. Try natin liwat mga ka-aksyon. No? Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:45 na mga ka-aksyon sa tunaman nga pagpangalagad. Balikan natin liwat ang atong diri nga isa ka concerned citizen. Hello sir, good afternoon si Aksyon John. Good afternoon, sir. Good afternoon sir. Ano kanimo nga pangalan? Kali ako si Gerald Morsales, sir. Okay, taga diin ka gid? Taga Bago, sir. Pila na imong edad sir? 39, sir. Oo. Sir, nagpalambot ka mo concern. Ano ginang basic, ano ginang inyong reklamo or gusto i-air out nga concern, sir? Bali, si A&A Construction. Ano, sir? NIA? NIA. Bali, contractor siya sa NIA. Kaya nag-post sila sa Facebook, nagkatangita sila sa na meron pakyador. Pwedeng kabangkaran niya. Hello, sir? Hello, sir. So, nag-chat kami na doon. Nya, okay, nag-isgan. Nya, kadto sa obisin niya, contract signing, ma-start mo na yun. So, after ko ng site visit, halin sa bago, naglagay kami sa kabangkanan. Okay, nag-sign kami contract sa opisina. Pag okay, pag pirma naman, umalik kami sa may barracks ko. Okay, may barracks ko. Pag abot namin, nag kami sa kriminal. Duha pa kami kadlaw na husgahan. Pagka ang matira ng binobra, isa ng kadlaw. Tapos, buhat kami sa mga pangkabilada. Tawag ko, 8 kabilog. Hello sir, medyo hindi gid hindi ko gid maklaruhan no. Balikan ta lang sir no. Again. So meaning, hello sir, balikan kong senaryo, online ka mo nakita mo post online nga may nagapangita nga pwede makatrabaho sa isa ka construction work, di ba? Oo. And then nag-message ka mo to until such time nga nagbisita ka mo sa opisina. Oo, sir. And then nagpakabangkalan ka mo. Nagpakabangkalan kami bali kay pasulod ako bilang subconseya. Okay. Pila ka mo kabilog of the night, sir? Bali, meging ko ako dito sa Bago, meging ko ako taga-digdo mismo sa barangay Kamansi, 3. Okay. Pulo ka mo tanan? Ano, sir, ang trabaho nga pag-abot nyo dito sa may kabangkalan sa Kamansi? Repair sa irrigation canal, sir. Repair. Amo magina, sir, ang ginistoryahan nyo? Amo na, sir, ang mga structure, mga bench, mga bayakan nila, plasiraw, tapos. Okay. So after to, sir, ano nang natabo, sir? Kaya ato nakamuto sa kabangkalan? Pag-abot to sa kabangkalan, nakaubra kami pila kadlaw, pero utol-utol. Tapos, ang ding ubra namon, ginasagap namon, sa gaho namon, kaya silang maabot ang material nila. Wala gaabot. Pag abot naman sa adlaw, sagamo naman namon liwat, wala naman material. At sana nag-isa na kasi naman, sir, wala namon. So, baka kami expenses namon. Wala kami ubra. Kapag kami ito sa tuwa talamnan, ginakakan na kami nila. Natuga na may material na, wala. Mali. Saan ulit sa sir natabo, sir? Mga sobra kami to 2 weeks, sir mo. So, nag-decide lang kami isang kagapon nga matulit na lang. Kaya hindi na yung mga bantad lang nga ginapunat-punat kami. Bali, wala ka mo na sulduan? Ang yung padala nila nga sila na staff, mekaniko man lang nila. Wala man Japon makadesisyon. Okay.
subot silingon sir, duha ka mo to kasi man nagtener gapo na ka mo nagpauli November 29. Sa duha ka semana nyo nga dito nga nagtener ka mo sa trabaho anyo kung tani wala ka mo na swelduhan. Ang hindi pa kayo system kami, sir. Oo. Ang ilang sabat sa barangay, wala kami nalabot kung sila lang bihonyo kay Pacquiao system mo. Okay. So nabayaran ka mo? Sakto na, Pacquiao system kami. Pero ginbabayan kami nila isa ka semana. Nabayaran ka mo, sir? Ang ginbayran nila sa amon, amo lagi do ang flooring ginobra na mo, 6,000 pesos lang sir ang ginatapos ako. Ang tao ko, almost pulot ang bilog. Iyan na kaniya, no? National Education Administration. Iyan ni kaniya. Oh, anong panawagan mo sa NAIA, sir? So, bali, doon man sa mo ng taga-barangay Kumanse, din patawag nila ang niya. So, tapos nagtatag sila number nagtatag sila sa ako number sa niya na makunta ko sa niya para kung masabat nila anong problema ako sa niya, maraming sira ako. Kay, ang plaster to tani siyang kurman sang E&A Construction kasi E&A na. Bayran nila ang inobra kay hindi naman naman obra lang. Ang inobra na mo na mga kabilyada na mo 3 days na mo obra pulo kami katango. Wala nila ginbayran niya kay hindi ang ginbayran lang ang accomplishment lang sa akong fitting. So, gagawin dili kami nila sira mo lang yung punto namon tungkol kang ipabayaan kami mapuli na lang kami. Sir, wala again sir no. Siguro ina ang pagpabaya sang inyo ang mga materyales. It's of course basic problem to internally sang construction firm. Ano na lang subong inyo gusto nga matabo, sir? Subong anong gusto nyo nga hingyo sa National Irrigation Administration kon NAIA? Nga, ano mo lang nila, sir, i-review nila ang obra ng construction, asang construction company namin, sir, kay mo na sila hindi ayaw mo. Substandard ang ila ng mga material. Kapaluwi ko substandard ang mga kabilya nila, mga ano nila. Dawi sila mag-phone ng mga computing substandard na sir. I-check nila, amula na sir, i-check nila. Nga, ang kwarta sang tao hindi man kuyang wala sila doon sa puto sa ibang grupo nagutman dira sa mga tanan hindi nila pagtulputan sa materials. Okay. Sige, try lang namon sir makakita kami no. For now, I'm trying to contact with Kabangkalan City Mayor Benji Miranda pero not available pa ang linya no kay ang Kabangkalan nga concern. Pero sige palabot na nato na at least may ara bala nang isog nga nagpagawa nga may mga amo silang mga construction firm no, sa Negros. Kaladawan kami ito gani, sir. Kaya ang mga katawan mismo nagambang ika-4 na kamuda nga sabpon nga naghalindat mo yung pabayaan Manila. Ika-4 na ka mga batch. Ika-4 na kami dili, sir. Okay. Sige. I'll take note na nato, no? Anyway, sir, thank you gid no sa pagsalig diri sa Action Radio nga ma-air out ang inyong mga concern, sir. Sir, salamat man, sir, nga dapat na mausap na sir. Sige. Sir Gerald, thank you, Gid. May hapon. Sir, dami ko sila meron. May hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Ingaantanan sila, no? Venue mga kakson to air out their concerns kay nakaligad pa ni sila nga mga inadlaw nga gasigid diri. Madalas ang mga mensahe sa aton sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time na 5:53 na. Action Radio. Kapon pa nga magina